8.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabigyan kabasan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Huwebes, Hunyo 26, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, mahigit na 300,000 halaga ng bawal na droga na kumpiska sa bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. Pulis Pangasinan, 3 araw nasasailalim sa physical fitness test. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang pambansa, President Bongbong Marcos Jr. inatasan ng PDEA at PNP sa agarang pagwasak sa mga nakumpiskang iligal na droga para hindi ma-recycle. Radyo Pangasinan Balita. Simpleng majority vote. Ibabasura ba o hindi ang impeachment case laban kay VP Sara? Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, US strikes, bigong mawasak kumano ang nuclear sites ng Iran. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, Boston big man na si Porzingis lilipat na sa Atlanta Hawks. Radyo Pangasinan Balita. Pambato ng Pilipinas sa Miss Supranational 2025 na mayagpag. Radyo Pangasinan Balita. 6 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, isang matagumpay na anti-illegal drug operation ang isinagawa ng Dagupan City Police Station sa pamumuno ni Police Colonel Ricardo David, ang acting provincial director ng Pangasinan Police Provincial Office, sa bisa ng isang bypass operation noong kamakailan lamang, banda alas 6:40 ng gabi sa Barangay Bunuan, Binlog, Dagupan City, Pangasinan. Sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Office 1 at Dagupan City Police Station, nadakip ang isang 28 anyos na suspect, may asawa, vendor at residente ng Dagupan City. Ang nasabing suspect ay kabilang sa listahan ng mga street-level individuals o kay SLIs. Nakumpiska mula sa suspect ang 6 na sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang kabuang timbang na 51 grams
at tinatayang may street value na 346,800 pesos. Okay, 346,800 pesos. Kasama rin sa mga na-recover ang isang improvised paper pouch, isang motorsiklo, isang 500 peso bill, mark money, at 6 piraso ng 1,000 pesos bilang budol money. Dinala ang suspect sa Region 1 Medical Center para sa kaukunang medikal na pagsusuri bago inilipat sa custodial facility ng pulisya para sa wastong disposition. Inihanda na ang pagsasampa ng kaso laban sa suspect sa sa paglabag sa Section 5 Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon kay Police Colonel David, ang pagkakahuli sa suspect ay patunay ng patuloy na determinasyon ng Pangasinan PNP na sugpuin ang ilegal na droga. Hindi umano hahayaang sirain ng mga ito ang kinabukasan ng mga kabataan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala sa layuning mapanatili ang isang malusog, alerto at handang pwersa ng kapulisan, matagumpay na isinagawa ng Pangasinan Police Provincial Office ang physical fitness test, kung saan isinagawa kahapon sa Narciso Ramos Sports Complex, Lingayen, Pangasinan. Ang aktibidad ay nagsimula noong Hunyo 24 at nilahukan ng mga pulis mula sa iba't ibang istasyon at unit sa lalawigan bilang bahagi ng regular na pagsusuri sa kalusugan at pisikal na kahandaan ng mga uniform personnel. Ang nasabing aktibidad ay pinangungunahan ng mga magagaling at maasang personnel ng Regional Special Training Unit 1 ng Regional Learning and Doctrine Development Division o kay PRO1. Ito ay malinaw na nakahanay sa tatlong core pillars ni Chief PNP Police General Nicolas De Loso Torre III na nakatuon sa kalusugan, disiplina at epektibong serbisyo sa mamamayan. Alinsunod sa swift and responsive police service, isa sa mga punayang adhikay ng Chief PNP ang pagpapanatili ng kanilang matapat na o kaya pisikal na kahandaan. Mahalaga upang matiyak na ang bawat pulis ay may sapat na lakas, bilis at kakayahan upang agarang tumugon sa anumang emergency o tawag ng kanilang tungkulin, mula sa pagpapatrolya hanggang sa disaster response at mga operasyon kontra kriminalidad. Ayon kay Acting Provincial Director Police Colonel Ricardo David, layunin ng aktibidad na tiyakin ang bawat membro ng kapulisan sa lalawigan ay nasa maayos na kondisyon upang makapagsilbi ng mabilis, epesyente at may malasakit sa publiko. Kabilang sa isinagawang pagsusuri ang standard na bahagi ng PFT gaya ng push-up, sit-up at kilometrong takbuhan. Sinusukat ang bawat performance batay sa pamantayang itinakda ng PNP upang mapanatili ang mataas na antas ng kahandaan, disiplina at profesionalismo. Kaakibat din ito ng kampanyang kalusugan at kaayusan ng pambansang kapulisan na nagbibigay diin sa kabuang wellness, hindi lang sa pisikal, kundi maging sa kanilang mental at emosyonal na katatagan ng bawat pulis. Sa kabuuan, ang aktibidad ay patunay ng pagpapatuloy ng internal cleansing at institutional na reforma ng PNP tungo sa pagbuo ng isang makabago, profesional at higit na pinagkakatiwalaang kapulisan. Radyo Pangasinan Balita. 11 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Posibleng magpasya ang Senate Impeachment Court sa pamamagitan ng simple majority vote kung ibabasura ba o hindi ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan, sinabi ng Senate President at Impeachment Court Presiding Officer Cheese Escudero na anumang mosyon na ihain ay dapat pagdesisyonan sa pamagitan ng simple vote
okay, simple majority votes. Dagdag ni Escudero, posible ring ma-dismiss ang impeachment case laban kay VP Sara batay lamang sa isinumite na answer ad cautelam ng kampo ni Duterte. Iginit din nito na hindi para sa kanya na magkomento sa answer ad cautelam ng pangalawang Pangulo. Ito ay matapos ipahayag ni VP Sara na hindi siya dapat pilitin na sumagot sa mga aligasyon o kaso na nakapaloob sa verified impeachment complaint, makaraang ibalik ito sa Kamara. Samantala, nang matanong naman si Escudero kung posible bang maibasura ang kaso ng hindi dumaraan sa formal na paglilitis at sinagot niya ito ng lahat ay posible. Anya, sino mang miyembro ng korte ay maaari ring maghain ng motion upang hatulang may sala si Duterte at tulad ng motion para sa pagbabasura ng kaso, ito rin ay sasailalim sa botohan. Una nang iginit ni Escudero na hindi nawalan ng jurisdiksyon ang impeachment court kahit ibinalik sa Kamara ang impeachment complaint laban kay Duterte. Malinaw anya sa motion na hindi pinapadismiss o tineterminate ang mga reklamo laban kay VP Sara. Gita ng Pangulo ng Senado, hindi sila makakapag-issue ng writ of summons kay Duterte kung wala silang jurisdiction. Radyo Pangasinan Balita. Formal nang nagsumite ang prosecution ng ilan sa mga pleadings sa Senado at Legal Counsel ng kampo ni VP Sara Duterte kaugnay sa impeachment case na kinakarap ng pangalawang Pangulo. Ito ang kinumpirma ni House Prosecution Panel Spokesperson Attorney Antonio Bucoy. Sinabi ni Bucoy na kabilang si sinumite ng prosecution sa Senado ang sertifikasyon na hindi nilabag ang one-year bar rule sa paghahain ng impeachment complaint. Isa ito sa dalawang requirement na hinihingi ng impeachment court sa Kamara matapos magdesisyon na i-remand ang articles of impeachment sa mababang kapulungan. Nagsumite rin ang prosecution ng manifestation kaugnay sa entry of appearance at cautelam with resubmission of the entry of appearance of the public prosecutors. Paliwanag ni Bucoy, kinakailangan na isumiti muli ang entry of appearance ng public prosecutors dahil nang isumiti ito ng prosecution ay hindi na nakakapag-convene ang Senado bilang impeachment court. Radyo Pangasinan Balita. Inayag naman ng legal counsel ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs na tinututulan ng mga prosecutor ng International Criminal Court ang request ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa interim release dahil binago ang defense team ang bansang pagdadalhan sa dating Pangulo. Kinumpirma ni Attorney Gilbert Andres na inisyal na napag-uusapan ng mga prosecutor kasama ang mga abogado ng dating Pangulo ang member country ng ICC na tatanggap sa dating Pangulo sakaling payagan na ang kanyang pansamantalang paglaya. Subalit sa aplikasyon ng kampo ng dating Pangulo, ibang bansa ang nakalagay. Hindi naman anya maaaring pumayag ang prosecution ng advance sa kasunduan hanggat hindi nila ito nababasa. Ipinaliwanag din Attorney Andres na tinutulan ng prosecutors ang interim release ng dating Pangulo sa proposed host country dahil sobrang time-consuming at komplikado para sa pagharap ng dating Pangulo sa korte dahil sa layo o distansya ng naturang bansa mula sa The Netherlands maliban pa sa ilang grounds na tinukoy ng prosecution para tutulan ang interim release ng dating presidente. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita. Pinatitiyak ng Pangulo sa PDEA at Philippine National Police na agad wawasakin ng mga nakumpiskang iligal na droga sa mga ikinasang operasyon nang sa gayon ay hindi na ito magamit o kay ma-recycle pa ulit. Anong personal na tinutukan ng Presidente ang sistema ng ginawang pagwasak sa mga iligal na droga sa Kapas. Ayon sa Pangulo, sinadya niya talagang tutukan ng sistema mula sa pagkakasamsam ng ipinagbabawal na gamot sa testing hanggang sa mailagay na sa incinerator para wasakin ang bulto-bultong illegal
na droga. Binigyan din ng presidente na nais niyang makatiyak na walang maipupuslit na mga nasamsam na droga at matiyak na ito'y sisirain at hindi na maipakalat para maibenta. Kumpiyansa naman ng Pangulo na sa init na 700 degrees Celsius na tinupok ng mga droga na isinalang sa incinerator ay mawawasak na nito ang active ingredients ng ipinagbabawal na gamot na nasamsam, kabilang dito ang tinaguriang floating shabu. 10 oras anya itong nakasalang. Mag-aantay ng 12 oras para palamigin ang chamber at ma-check kung napulbos na talaga ang sunog na shabu. Radyo Pangasinan Balita. Hindi pa nakikita ni President Bongbong Marcos Jr. ang pangailangang ituloy ang subsidiya sa langis o ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga PUV drivers, magsasaka at mangingisda. Ayon sa Presidente, kung hindi bumaba ang presyo ng langis sa pandaigdigang pamilyan ay pagaganahin talaga ng gobyerno ang fuel subsidy. Gayunpaman kahapon ay bumaba sa $69 per barrel ang presyo mula sa unang pagsirit na $79 per barrel. Itinakda ng pamalaan ang $80 per barrel ng langis bilang benchmark upang magpatupad ng fuel subsidy para sa maapektadong sektor. Pero dahil bumaba ang presyo, hindi na anya kailangan ang subsidiya. Sa kabilang dako, inihayag ng Pangulo na manageable ang epekto sa ekonomiya ng Pilipinas ang Iran-Israel conflict. Ayon sa Pangulo, una na kasing nagdeklara ng ceasefire doon at una na rin nakapagtala ng pagbaba sa presyo ng krudo sa world market na nasa $69 per barrel na lamang. Sa kasalukuyan, nananatili anyang nakabantay ang pamalaan sa sitwasyon sa Middle East at nakatutok rin anyang gobyerno sa galaw ng oil price sa pandaigdigang merkado. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, aminado ang Philippine Coast Guard na hindi magiging madali ang ang gagawing paghanap sa mga missing sabongero na umano'y itinapon sa Taal Lake. Sa isang pahayag, isinabi ni PCG spokesperson Captain Noemi Kayabyab, maaaring maharap ang kanilang mga technical divers sa iba't ibang hamon. Nabatid na ang Taal Lake ay mayroong lalim na 170 meters habang ang pinakamalalim na kanilang sinisid ay nasa 100 meters lamang. Batid rin ng PCG ang hindi malinaw na kalidad ng tubig sa lawa at masamang lagay ng panahon ngayon dulot ng mga pagulan. Kinukonsidera rin nila ang mga aktibidad ng Bulkang Taal sa kanilang magiging paghahanap. Matagal na rin anya na ito ay nasa ilalim ng katubigan at marahil ay wala na ito sa lugar kung saan ito inihulog kung totoo man. Sa kabila nito ay sinabi ng PCG na makikipag-ugnayan sila sa Philippine Navy para makatulong at mapabilis ang paghahanap sa mga sabongero na higit 4 na taon nang pinaghahanap. Ganon din ay umaasa ang kanilang mga mahal sa buhay na mahanap pa ang bangkay ng mga biktima. Radyo Pangasinan Balita. Isang minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating balitang pandaigdig. Matagumpay ang paglulunsad ng AX-4 mission na isinagawa sa Kennedy Space Center sa Florida matapos muling magpadala ng Indian representative sa space. Tampok dito ang pilotong si Group Captain Shokla, ang ikalawang Indian na nakarating sa kalawakan at kauna-unahang Indian na bumisita sa International Space Station. Si Shokla ay bahagi ng 4 na taong crew na binubuo rin ng mga astronaut mula sa Poland at Hungary. Mga bansang muling bumalik sa space exploration matapos ang mahigit na 4 na dekada. Pinangunahan ng veterananong
astronaut na si Peggy Whitson, dating ISS commander ang misyon. Nabatid na ang Action o kay AX-4 ay isang commercial flight na pinatatakbo ng pribadong kumpanya na Action Space, katuwang ang NASA, SpaceX, ISRO ng India at European Space Agency. Sa kanyang mensahe, matapos ang matagumpay na lift-off, sinabi ni Shokla, "We're back in space after 41 years." Ayon sa Indian Space Research Organization, ang karanasang ito ay magiging mahalaga sa paghahanda para sa unang crewed space flight ng India sa 2027 na plano ng sariling space station sa 2035 at national mission sa buwan pagdating ng taong 2040. Nagbayad ang India ng 5 billion rupees, humigit kumulang na 3.9 billion pesos. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, lumabas sa Classified Preliminary Intelligence Report ng US na bigong masira ng pagbomba ng Amerika ang nuclear capability ng Iran. Subalit maaring maantala lamang ng ilang buwan ang nuclear program ng Iran dahil sa pag-atake, bagay na taliwas naman sa claim ni US President Donald Trump na nawasak ito. Base sa report na nilabas ng Defense Intelligence Agency, naharangan lamang ng strikes ng pasukan ang pasukan sa dalawang nuclear facilities, subalit hindi nito napabagsak ang mga gusali na nasa undergrounds. Base din sa isang individual na pamilyar sa Intel report, nananatiling intact ang ilang centrifuges. Kinumpirma naman ni White House Secretary Karoline Leavitt ang authenticity ng naturang assessment. Subalit sinabi niyang ito ay posibleng mali at naklasipika din anya ito bilang isang top secret. Subalit nalik pa rin. Ang pagkakalik anya ng naturang assessment ay isang malinaw na pagtatangka para siraan si President Trump at iwalang saysay ang katapangang ipinamalas ng mga fighter pilot na nagsagawa ng matagumpay na misyon para mabuwag ang nuclear program ng Iran. Anya, alam ng lahat kung ano ang mangyayari sa oras na ibagsak ang 14 na 30,000 pounds na mga bomba sa kanilang targets at ito anya ay total obliteration o ganap na nasira. Noong June 24, sinabi ng gobyerno ng Iran na gumawa na sila ng kaukulang mga hakbang para matiyak ang pagpapatuloy ng kanilang nuclear program kasunod ng pagbomba ng US sa kanilang nuclear facilities. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, magbibigay ang gobyerno ng Amerika ng $30 million para sa humanitarian aid sa war-torn territory na Gaza. Ibibigay ang naturang halaga ng tulong mula sa US Agency for International Development sa Gaza Humanitarian Foundation na naghahatid ng mga tulong sa Gaza. Bagamat matagal nang sinusuporta ng Amerika sa diplomatikong aspeto ang naturang grupo, ito naman ang unang pagkakataon na nagbigay ang Amerika ng pinansyal na tulong sa organisasyon para sa Palestinian Enclave. Inaprubahan ang naturang humanitarian aid noong Biyernes sa ilalim ng Priority Directive mula sa White House at State Department kung saan nasa $7 million ang inisyal na na-disburse. Ayon pa sa dalawang sources na tumangging pangalanan, posibleng aprubahan pa ng US ang karagdagang buwanang grants na nagkakalaga ng $30 million. Radyo Pangasinan Balita. 26 na minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating balitang sports. Lilipat na sa Atlanta Hawks ang big man ng Boston Celtics na si Kristaps Porzingis. Ito ay kasunod ng matagumpay na 3-team deal sa pagitan ng Boston, Atlanta at ng Brooklyn Nets. Sa ilalim ng naturang deal, matatanggap ng Hawks si Porzingis kasama ang isang second round draft pick
Bilang kapalit, ipapadala ng Hawks si Georgios Niang at isang second round pick sa Celtics. Ipapadala rin ng Hawks si Terrence Mann at ang hawak ng kupunan na number 22 pick sa Brooklyn Nets. Una rito ay nilipat ng Boston si Jrue Holiday sa Portland, kapalit ng shooter na si Anthony Simons at ilang future second round draft pick. Sina Holiday at Porzingis ay dalawa sa pangunahing player na bumubuo sa Boston nung sumabak ito sa finals kontra Dallas Mavericks. Nitong nakalipas na taon hanggang sa tuluyang may busa ang trophy sa loob ng 5 game. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, opisyal nang gaganapin sa Pilipinas ang 3rd FIG Artistic Gymnastics Junior World Championships mula November 20 hanggang 24 ngayong taon. Ito ay matapos na italaga ng FIG Executive Committee ang bansa bilang host ng paligsahan. Ayon kay FIG President Morinori Watanabe, malaking bagay na ang parehong junior at senior world champions ngayong taon ay gaganapin sa mga bansang ngayon pa lamang magiging host ng isang world championship. Ipinahayag naman ni Gymnastics Association of the Philippines President Cynthia Carrion ang labis na pasasalamat. Pinasisigla ng double gold medal win ni Carlos Yulo sa 2024 Paris Olympics ang interes ng mga Pilipinas sa artistic gymnastics dahilan upang mas maging makabuluhan ang pag-host ng Pilipinas sa international tournament. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang entertainment, namayagpag ang pambato ng Pilipinas na si Tara Valencia sa preliminary evaluation ng Miss Sopra National 2025 na ginanap kahapon kung saan ipinamalas niya ang ganda, kumpiyansa at karisma sa harap ng international judges. Sa confidence round, suot ni Valencia ang isang tangerine cut-out one-piece swimwear na likha ng kilalang Filipino designer na si Bloom Sasson kung saan lutang ang kanyang hubog at tindig. Sumunod naman siyang lumakas sa elegance round, suot ang isang skin tone mermaid cat gown na may puting tuli sa palda at floor length arm drape. Disenyo naman ni Larry Espinosa, isa ring Filipino designer. Sa kanyang Instagram post, inilarawan ni Valencia ang sarili bilang like grace that glides on water, a swan with white wings and white strength. Bago pa ito, kabilang din siya sa mga nanguna sa Sopra Model Competition kung saan tampok ang mga kandidata mula sa Asia at Oceania. Radyo Pangasinan Balita. 30 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga, magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare!
Nabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias,
Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:38 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Webes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Sa ngayon, southwest monsoon ang nakakapekto sa western section ng Central at Southern Luzon. Yung latest po sa tropical depression, ang kanyang location ay kayo ng alas 3 na madaling araw. Siya po ay nasa 1,045 kilometers west of extreme northern Luzon. Siya po ay kumikilos ng westward ng bilis na 10 kilometers per hour. Sa ngayong Kalayaan Island, ang pag-ulan po doon ay dahil po to sa southwest monsoon, yung Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, at Davao Occidental. Ito po, ang pag-ulan po doon ay dahil po to sa Intertropical Convergence Zone. Sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, at Carso, Palawan, southwest monsoon po nakakapekto doon, kaya po yung kanyang pag-ulan. Sa Metro Manila, the rest of the country, ang pag-ulan po doon ay dahil po sa localized thunderstorms. Bukod po doon sa na tropical depression na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, wala na pong binabantay ang bagyo sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Wala pong nakatas na gale warning. So yun po. Wala dito sa Pag-asa Dagupan, Helen Labadja pong nagulat. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Walang gale warning. Kaya't pwedeng pumalawot ang ating mga mangingisda para mangisda. Tapen walay nasaliw tayo, Iran sira-sira. Tano dakal susupply na sira, syempre, pamuraan. Pero no da isat, suorol, syempre, mabli. Alas 7:40 na po ang ating oras. Ngayong buwan ng Hunyo, mga kapaborito, ay Men's Mental Health Awareness. Opo, napakalaga kasi yung mental health, mga kapaborito. Kasi alam niyo, para makapag-isip tayo ng maayos, di po ba? Oo, and kailangan yung mindsetting ho natin ay hindi nakatutok doon sa mga negatibo, kundi dapat nakatutok ho tayo sa mga positibong pamamaraan. Good vibes ba? Oo, yan yung tawag ngayon ng mga millennials. Good vibes. Oo. At kaugnay nito, mga kapaborito, sabi nga ng mga health expert, para magkaroon ng magiging healthy po yung ating mentalidad, kailangan ang pag-ehersisyo. At heto nga,
Ang kapulisan po ng Pangasinan, mga kapaborito, FYI po mga kapaborito, ang mga kapulisan po ng Pangasinan ay sumasa ilalim sa 3 araw na physical fitness test. On, pan-i-exercise dara. Titistingan da, no kaya da ni push up agad 100. And titistingan da, no makabatik ni Ray Arawi. Kasi kailangan talaga mabilis. Dapat physically fit ang ating mga kapulisan. Di po ba mga kapaborito? Kasi syempre, manag-iral-iray kriminal. Oo, nakapagpatupad sila ng batas natin at na sila po ang number 1 na nakatutok dyan para sa peace and order ng ating bansa. Kaya kailangan physically fit ang ating mga kapulisan. Kailangan margal. Aluang butsyog. Aliwa mo patay-patay. Pero wag nating minimenos yung ibang mga medyo naging butsyog. Bakit kanyo? Kung minsan, sabi nga nila, don't judge the book by its cover. Oo, wag tayong judgmental. Kasi meron tayong mga kilala, mga kapaborito, ang ganong matabara, balag sa ugasda, mabati-bati kira, maplas iran in kilos. Oo. Pero, syempre, sa atin nga, sabi nga nila, mas makikita mo yung healthy nga, yung maganda ang ayos, walang bilbil. Sorry po sa mga may bilbil. Isa na tayo dun. Oo. Mga kapaborito, kaya kailangan nila maging maayos yung kanilang itsura yung ating mga kapulisan. Maalala ko noon noong ang PNP chief natin, si Senator Ping Lacson, kasi naging PNP chief siya, chief of police ng PNP National. Nag-i-stricto yan Bawal yung mga butsyog sa pulis talaga. Kasi para magandang itsura na ng tignan, lalo na doon sa mga uniform nila, di po ba mga kapaborito? Pag nakita mong pagtumindig, ay talagang tindig ng isang matino at matatag na pulis. Di ba? Kaya yan ang minimintena. Lalo na ngayon, yung ang PNP chief natin, si General Torre III. Di ba? Wala siyang bilbil, kapaborito. Kaya yun, etong mga kapulisan natin, mula noong June 24, dito sa Pangasinan, nagtre-training sila. At hindi lang din yan, mga kapaborito, tinitingnan din po yung mental health ng ating kapulisan. Kasi bago ka papasok talaga sa sa military, yan, sa PNP, sa pagiging sundalo, grabe ang training ng mga yan. Talagang dumaan sila sa matinding training, di po ba? At titignan, pati meron nga silang psychotest ba, yung tawag doon. Kasi nakapag-interview ako noon ng isang militar, mga kapaborito, na nagre-recruit sila na magiging sundalo. At may interview nga tayo, napakahalaga na yung kanilang mental exam. O kaya yung psychotest. Para sa ganun, makita mo talaga kung may problema o wala. Pero kung minsan, healthy siya, nung pumasok siya, pasado lahat, pero nung tumagal, agurdo'y utot to. May nagugurdo, wala re agugurdo utot da, nang gawa re aliwa. Kaya may mga natanggal ng mga kapulisan natin. At yun ay isa sa hindi natin ikinatutuwa yun, nakakalungkot nga Kasi bakit kanyo? Mula pa sa pagpasok, ang hirap-hirap na nga, tapos nag-training. Pagdating sa nung nakaposisyon na, nung natanggap na, syempre maraming tukso dyan, mga kapaborito, di po ba? Kaya hindi na kayanan nung iba, natukso, gumawa ng mali, kumapit sa patalim. Kung titingnan mo naman, okay naman yung kanilang yung sahod. Kasi ang alam ko naman dyan, kapag pumasok ka sa pagiging pulis, pagiging sundalo, hindi lang naman yung sweldo ang tinitignan mo dyan Diba? Number 1, gusto mong makapagsilbi sa yung bayan. Kaya nga diba? Mayroon silang yung promise, yung kanilang pinanunumpaan, diba? Kaya, pero doon nga, nung nandun na sa loob na, nakapasok na, sa dami ng tukso, nadaig yung iba at nakakalungkot dahil nakagawa sila ng mali at natukso, mga kapaborito. Kaya hindi lang dapat physically
physically fit, hindi lang mentally fit, kundi dapat din, mga kapaborito, yung spiritually fit yung ating mga kapulisan. At kailangan na talaga na makarinig lagi ng aral ng ating Panginoong Diyos, di po ba mga kapaborito? Kasi kapag naghahari sa kanila yung banal na takot, ay syempre mapipigilan sila sa paggawa ng masama. Kaya kailangan natin lumaban talaga ng patas dito sa mundong ito dahil may jablo O di po ba? Hindi naman yung literal na makikita mo yung jablo, na makikita mo may sungay, meron iba-iba. Iba-iba ang ginagamit ng jablo. Minsan nga gagamitin niya yung kasama mo din sa trabaho 'di ba? Yung bang may aaluking ka ng ganito ganyan, wala namang nakakakita, kwantura, 'di ba? Kasi meron tayong mga nakukuha ganung mga impormasyon At tayo mismo nakakaranas tayo lahat, 'di po ba? Kaya wag ko tayong padadali. Kailangan maging matatag. Kaya napaka-importante, physically fit, mentally fit, and spiritually fit yung ating mga kapulisan. Hindi lang po ng ating mga kapulisan, kundi lahat po tayo mga kapaborito. Alas 7:47 na po ang ating oras. At magtatapos yung kanilang physical fitness test. Sa araw na ito, tama, kasi nag-start sila nung Martes, Miyerkules, tapos last day nila ngayon. Good morning po sa mga men in uniform po natin. Saludo po kami sa inyo sa inyong ginagawang pagsasakripisyo para sa ganon maminti na po yung peace and order. And syempre, kailangan ng tulong ng community sa ating mga kapulisan dahil kung ibibase ho natin sa bilang ng mga kapulisan, sa bilang ho natin para protektahan ho natin, mas marami yung bilang ho natin kaysa yung mga kapulisan. Kaya kailangan partner yan, mga kapaborito. Para lahat tayo may rule para maminti na ang peace and order sa ating lugar. Good morning pala sa mga kabarangay ho natin dyan sa may Bunuan, Bagong Barrio. Kay Ali, ayan, good morning. Aliwanang ko yung apelyedong Ali. Yung may tindahan dyan sa amin sa harap ng basketball court. Lagi niya sinasabi pag dumadaan ako kapaborito. Good morning, Ali, at sa kanyang may bahay. Excuse me po, mga kapaborito. Medyo naiba na yung boses natin may pagbabanta ng sipon. Nako, mag-vitamin C ho tayo, mga kapaborito. Mahirap magkasakit. Kapit tayo. Sabi ni kapaborito RJ, at saka may pandesal. Wow! Gutom na talaga ako. Okay, mga kapaborito. Heto, sa mga tiga-Dagupan po, mga kapaborito, at yung mga dadayo dito sa Dagupan, meron ho tayong bantay baha, mas mataas na baha mararanasan ngayong araw ng Huwebes dahil sa high tide. Opo, at ang pinaka-peak nito, itong 4.63 na talampakan, taas ng high tide nito yung baha ay 4.63 talampakan o kaya ay 1.41 meter. Ang peak nito, peak time, ay alas 10:05 ng umaga. Kaya sigurado, pag uwi ko, kailangan ko ng bota. Kaya't nananawagan na ako doon sa aking mga kabarangay, sa aking kapitbahay, na sana pakiremind yung aking asawa dyan. Ilabas na ang bota dahil uuwi na ako. Maya't maya lang. Grabe dinaan pa sa radyo, no? Okay, mga kapaborito. Yan po, yung kasi dito sa Dagupan City, nabanggit na rin natin ito kahapon, kahit meron pong elevation ng mga daan, meron pa rin mga area na nababaha. Lalo na dun sa mga low-lying areas. Kaya nga tinawag na low-lying areas, di po ba? Ay, naku, bilis ng oras. 10 minuto na lamang po bago mag-alas 8 ng umaga. And heto naman po, mga kapaborito, 27 katao ang arestado naman sa illegal na droga. Dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. 27 suspect na naaresto sa illegal na droga sa isinagawang anti-illegal drugs operation ng Police Pangasinan. Base dito kasi sa inalabas nilang report, mga kapaborito, ito yung accomplishment report nila last week. Sa loob ng isang linggo,
last week ito mga kapaborito, from June 15 to 21, ang isinagawang anti-illegal drugs operations ng Police Pangasinan ay 27. At 27 katao naman ang naaresto dyan. 18.61 grams ng shabu ang nakumpiska, na ito naman ay tinatayang nagkakalaga ng 126,548 pesos. Alam ninyo mga kapaborito, yung kampanya laban sa illegal na droga, kailangan tulong-tulong ho tayo. Huwag lang natin hayaan yung ating mga kapulisan. Tayo ang pwede nating maibigay, yung maging alert ho tayo mga kapaborito. At yung mga hindi kanais-nais na naoobserbahan ho natin, nakikita natin, pwede namang i-report ho natin yan. Pero eto, maging maingat tayo mga kapaborito. Baka dahil sa pinag-iinitan mo lang yung kapitbahay mo, kung ano-ano nang sinasabi mo at pinaghihinalaan mo, di ba? It's unfair naman pag ganun. And heto nga, kagaya ng balita ho natin kanina, yung bulto-bultong shabu na nakumpiska. Yung mga nakumpiska sa coastal areas. Dito nga sa Pangasinan, meron nakuha, di po ba? Ito lang mga kamakailan lang. And sa Zambales, at maging sa ano pang part yon. Kaya pinasunog na nga ng ating presidente. At kahapon, sinagawa yung pagsunog sa mga nakumpiskang shabu para sa ganon ay hindi may recycle. Okay, tuloy po natin yung naging accomplishment report ng Police Pangasinan. Ito naman sa kampanya laban sa loose firearms. Ito yung sa illegal na baril. Base po dito sa kanilang report, 11 operations ang isinagawa, 4 na kataong arestado. 6 na firearms ang nakumpiska, 12 firearms na voluntaryong idineposito, 20 voluntaryong isinorender. Yung mga expired na yung kanilang lisensya ng kanilang mga barila, para hindi ho kayo makasuhan, mas mabuti isurrender ho natin yan. At habang isinorender, okay, dineposito ho natin dyan sa kapulisan, ipra-process naman po. Kung gusto nyo pang i-process yung mga kulang dokumento, ay i-process. Pero kung ayaw nyo naman na, i-surrender na lang sa ating kapulisan. Alam nyo mga kapaborito, ito ang isa sa matinding tinututukan din ng ating kapulisan. Bakit kanyo? Kasi yung mga illegal na baril na yan ay maaaring magamit po yan sa illegal din na gawain. Kaya't napaka-importante yan. Sa pagsisilbi naman po ng warrant of arrest sa mga wanted persons, base po sa report ng Police Pangasinan, 5 individual na most wanted person ang naaresto. Kabilang din po yung 73 na wanted person na nadakip sa iba't ibang municipalities and cities sa Pangasinan. Sa kampanya naman po, laban sa illegal na sugal. Eto yun. 4 operations ang sinagawa last week. 22 individual ang naaresto. Nagkakalaga naman ng cash bets na kumpiska ay 5,933 pesos. Kung gusto natin nang magkaroon ng pastime, wag na lang po sa sugal. Di po ba? Sa sugal, wala kang panalo dyan. Mananalo ka ngayon, pero mas marami kang talo. Pati mo sa online ngayon. Meron nga tayo nabalitaan yung sa scatter. Alam niyo mga kapaborito, dyan sa sugal, gaya ng sinabi natin, matalo din tayo mga kapaborito. Totoo yun. Kung may nanalo man, minsan nanalo, pero kung kukwentahin mo, mas malaki yung talo sa kanya. Yun lang, kapag nanalo, minsan na nakuha. Pero yung natalo sa kanya, maliit-liit, pero hindi namamalayan, mas malaki pala ang talo. Di po ba? Alas 7:55 na po ang ating oras at oras na rin po para sa ating mga pagbati sa ating mga laging nakatutok sa ating programa at dito po sa ating istasyon sa Radyo Pangasinan Balita. Sa ating mga kapaborito, dyan po sa may Villa Santa Barbara, good morning kay kapaborito Aldea Ballesteros at ganoon din kay Dr. Eliza Ballesteros at kay Jadinet Ballesteros. And good morning din po dyan po sa mga kapaborito natin sa may Ordoneta City. Dyan po sa may Nankamaliran Isa ang Cipriano family. Good morning po.
Lalo na kay Mang Rudy Cipriano. Yan, nag-text sa atin eh. Opo. And good morning din po sa mga taga-subaybay ho natin. Siyempre, dito sa Dagupan City. Gandang morning po sa 31 barangay dito po sa siyudad ng Dagupan. Magandang umaga po. Salamat po sa pagtutok nyo sa Radyo Pangasinan. Diyan sa may Karanglaan na Tubong Road. Yung mga kapaborito natin dyan. Magandang morning po sa inyong lahat. And good morning din po sa mga taga Sitio Kalima. Lalong-lalo na ang Malubay family kay kapaborito Daisy Malubay at kay kapaborito Lito Malubay at sa kanilang dalawang anak. And sa Jimenez family, good morning. Kapag gusto nyo ng almusal ang pag-uusapan, lunch o kaya dinner na ulam po ang pag-uusapan, magpunta na po sa Donas Boneless Bangus. Legit po yan na supplier at fresh lagi ang kanilang paninda. Donas Boneless Bangus dyan sa may Magsaysay Market. And kapag kailangan nyo naman po ang pinansyal, may problema kayo sa pinansyal, sagot yan ng First Choice Finance Corporation. Diyan po sa may Bunuan Gazette. Good morning kay kapaborito Gerardo Mapatak. And syempre, kapag kailangan nyo naman po na magpapansak ng inyong mga building, magpapagawa kayo ng condo. Yan, yung mga gamit din sa condominium. Nandyan po ang Arts Construction Services. Good morning kay kapaborito Tyra Suita. And siyempre, good morning kay Miss Lori, ang legit and distributor po ng Elixir Placenta Food Supplement. Good morning kay Miss Lori dyan sa may Anulid, Mangaldan. And siyempre, good morning po sa ating mga kabarangay dyan sa may Bunuan Gazette. Good morning kay Cap Noel Bumalag. And heto patuloy po na nananawagan ang kapitan po ng Bunuan Gazette na si Cap Noel Bumalag. Na sana'y patuloy na makipagkaisa at pairali ng disiplina para sa Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Good morning din po sa mga kapaborito natin dyan sa may Bunuan Bukig at Bunuan Binlok. Sa Acuña family, dyan po sa may Bunuan Binlok. Good morning din kay kapaborito Ruwen na nakalimutan ko ang apelyido, yung aking friend. Si Weng. Good morning, Weng. And dyan naman po sa may Bunuan Bukig ang Alzua family. Good morning. And Gural family. Ganon din ang Leal family. Gandang morning po sa inyo. Ay nako, maubos na. Naubos na pala ang oras po natin. Susunod na po ang Likna ay Baloy. Hindi ko man nabanggit ang inyong mga pangalan, pero maraming salamat po. Hindi po namin kayo makakalimutan. At hanggat nandito po kami, patuloy po kaming magbibigay ng mga balita at impormasyon. Maraming salamat and magandang morning. Nakasama po natin sa technical side si Engineer Nick Dacal at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligaspi Diga. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan.